What's up mga idol? Boy Salabaria po. At ito ang ating feature para sa araw na to. Of course, itong ating Suzuki GSX-R 150. At as of today mga idol, ito po ay hindi na available sa market. Ibig sabihin, phase out na po yan. Pero ito po, kita nyo sa aking likuran, this is the 2019 model GSX-R 150. At ito nga pala idol ay isang second hand motorcycle or repo. So kung gusto nyo po yan, ito po yung kanyang keyless nya. Iyo na po yan. Bilhin nyo ng mga idols. Available po yan dito. At syempre, like and follow nyo ang ating FB page para sa mas maraming details. Subscribe na kayo sa ating channel. Pakipindot yan namumulang subscription button na yan. At idami nyo na yung notification bell para kayo laging updated. Kasi marami pa tayong vlog para sa inyo mga idols. So yan po ang ating special vlog for today. Yan po ay second hand repo Suzuki GSX-R 2019 model mga idol. Bakit po ito ang ating feature para sa inyo mga idols? Kasi meron po tayong subscriber at follower. Shoutout po sa kanya kay Sir Jerry. Yan po ay kursunandan niyo itong motor na to. So actually nag-check sa atin baka daw may available dito sa ating kaibigan na dealer. Yes, meron pong available na ganitong model. At yan nga, very fresh pa po siya. Quality. Kung titignan nyo po mabuti halos bagong bago pa siya kung titignan natin. Hindi masyadong gamit. Plus, ang gwapo po ng tignan niya. Suzuki GSX-R 150. Titignan po natin ang mga specs at features niyan. Of course, kung ito po ay merong available at brand new, mabibili nyo po yan sa presyo na 156,000 pesos. Ngayon po, second hand na po siya. Ang SRP price ito, 110,000 pesos. 2019 model at ang mileage niyan, yung kilometer niya na natakbo, 5,230 kilometer. So medyo may konting gasgas lang dyan sa may muffler o exhaust side. Pero siyempre, wala namang problema yan. Ang importante rito yung fairings niya. Talagang makinis pa at maganda pa yung quality. Plus yung overall body niya, okay po, wala pong damage. So yan po yung ating masasabi. Quality po ang mga repo or second hand dito po sa ating kaibigan na dealer. Talagang marami po kayong pagpipilian. Hindi lang po itong GSX-R 150 na to. Of course, mayroon pa po silang mga ibang klaseng motorsiklo dyan. Mapa-scooter man yan or manual. At kung malapit lang po kayo sa Dagupan City, punta lang kayo dito sa kanilang showroom. Makikita nyo po yung mga nakadisplay nyo dyan na mga units. Again mga idols, tignan po natin yung specs itong ating GSX-R 150 na to. 147cc fuel injection, liquid cool na po ito. 4 valves, of course, double overhead camshaft at may 6-speed transmission. So mga idols, ito po yung pinaka-modern nila na sports bike. So kita naman po yung forma niya, ang ganda. Fully paired po ito. Pagdating sa kanyang suspension sa harapan, telescopic fork ang kanyang suspension. So maganda na rin po ang laro niyan. Actually, meron po itong kapatid, yung pong GSX-S 150. So parehong-pareho rin po silang design, pero po si GSX 150, yan po yung naked style. So hindi siya masyadong fully paired. Naked po yung kanyang pagkakagawa. So ito po, ang color na to, yung kanilang metallic Triton blue, yung kanyang suspension sa likuran, yan po ay monoshock with a swing arm. So yan po, maganda po ang kagandaan dyan. Siyempre, monoshock, mas maganda po ang ating suspension para sa likuran natin. Lalo na siguro kung meron kang passenger sa likod or OBR, I think, pwede na natin mayangkasan, hindi po ganong tagtag dahil naka-monoshock po siya. Pagdating sa kanyang braking system, yung harapan na brake niya, naka-hydraulic disc po yan. Of course, yung kanyang caliper with 2 piston. So ganyan po, pero hindi po ito equipped ng anti-lock braking system. So naka-pedal style na hydraulic disc. Sa likuran pareho din po na hydraulic disc po yan with single piston naman. Of course, yan din po ay pedal style na disc. Yun po yung kanyang hinula po rin po itong ABS. Pareho lang po silang naka-hydraulic disc brake. Siyempre pagdating sa ganyang braking system, okay naman po yan. Depende po sa ating pagpapatakbo. Siyempre takbong pogi lang tayo dahil ito po ay sports bike. Gwapong-gwapo tayo dyan. Ang wheel type naman ito ay mags, syempre 17 inch po yan. May sukat po yung tire niya na 90/80, 17 inch, tubeless po. Syempre maganda yan. At pagdating naman sa likurang bahagi, yung kanyang sukat 130/70 by 17. Medyo malaki po yung gulong niya sa likuran. Tubeless din po para mas maganda yung ating easy maintenance po yan. Of course yung ating upuan, yan po ay split type, Yan, may hawakan po yung ating OBR dyan. At yung kanyang seat height 785mm. So hindi po ganun mahirap para sa mga Filipino riders dyan. Ang kanya namang fuel tank capacity 11 liters mga idol.
So marami po tayong may kakargang gasolina, less visit po sa mga gasoline station, lalo na ngayon medyo mahirap pong magpakarga. At yung kanyang consumption, 49 km per liters. Maganda rin po pala ang consumption nito. Siyempre sa panahon ngayon, napakamahal ng gasolina, mas maganda na matipid sa gas. Kita nyo kanyang handlebar, of course, nandiyan yung busina niyan, at yung kanyang high and low beam, yung kanyang flasher. Meron din po siyang equip na pass switch, no? Maganda po yan para sa ating safety. LED po yung kanyang headlight, pero yung kanyang mga flashers at yung kanyang taillight dyan po ay ordinary halogen bulb ang ginamit para dyan nga sa ating taillight at mga flashers. Yan nga po, may pass switch ito. So maganda yan para sa ating safety. Of course, pag titignan po natin yung kanyang digital panel, ganda, no? Parang ang linaw pong tignan. Again, kung titignan po natin yung mga nakalagay dyan, fully digital po lahat. Andyan yung ating high beam indicator. Yan. Meron din siyang flasher indicator. Yung kanyang kung naka-neutral kayo. Of course, yung kanyang trip meter. Yan. 5,230. Ganyan na po karaming tinakbo niya. Kaya maganda-ganda pa ang kanyang trip meter. Ano? Meron din siyang clock. Meron siyang gear indicator. Makita natin kung anong shift na tayo ng gear. Of course, RPM at yung kanyang speedometer. So mga idols, itong ating GSX-R 150 na to, fully digital yung kanyang instrument panel. Magandang-maganda. No? Panalo. Pagdating sa right handlebar, nandiyan yung ating starting at off switch ng ating engine. Yan mga idols. Ang gwapo at ang pogi talaga nitong GSX-R 150 na to. Kung kursunado nyo yan mga idols, available po ito, 110,000 pesos. Tingnan natin yung kanyang maximum power, 19 HP at 11,000 RPM. Torque naman, 14 Nm at 9,000 RPM. Malakas po pala itong ating GSX-R 150 na to. Top speed mo nito, yung kiniklaim nila dyan, 145 to 150 km per hour. Of course, depende po sa driver yan. Kung magaan lang kayo, mas malayo pa at mas mabilis ang takbo nun dyan. SRP price po nito mga idols, 110,000 pesos. Kung gusto niyo po ng installment, down lang po kayo ng 15,000 pesos. 1 year, 10,000 plus. 24 months, 6,000 plus. 36 months, 5,000 plus. May rebate po tayo na 300 pesos pag maaga po tayong magbayad. So mga idols, marami pa po silang mga ibang motor dito. Gaya po nitong Dominar 400, no? Pero ito po yung 2020 model. So hindi po ito yung pinaka-latest. Pero siyempre, kung gusto nyo na ng expressway legal, yan, available po yan. Presyo nyan, SRP, 152,000 pesos. Meron na kayong expressway legal. Quality din po yung kanyang itsura. Almost brand new pa rin. Maganda po yung kanyang body. Malinis na malinis. Of course, kung gusto naman po ng Yamaha naked bike, ito naman po, MT-15 B1. Version 1 po ito. Yan po yung kanyang presyo. Available din po itong mga motor na to. So marami po kayong pagpipilian dito po sa ating kaibigan na dealer. Andyan po yung number niya. Tawagan nyo na po yan. Siyempre kung gusto nyo pong mas maraming detalye, pumunta po kayo dito sa kanilang showroom. Meron din pong R15 dito, no? Monster Edition. Ang ganda ng forma nito. Presyo niyan 118,000 pesos. So murang-mura na rin. Formado na rin, ano? Sasakyan nyo na lang to mga idols. Wala na kayong problema. Of course, meron din kayong pre-helmet, jersey, at plate holder kung may bibili nyo po ito ngayon. Kung cash, ano, wala tayong problema dyan. 118,000. Meron na kayong R15 Monster Edition decals, no? Ang ganda rin. At ito, CBR 150R. Ito naman ay MotoGP Repsol decals, no? Yung kanyang paint color. Kung kanyang presyo pa, mga idols, 107,000. Aba, grabe mga idols. Kung meron lang tayong pera ngayon at bibili tayo ng second hand, maganda po yung mga second hand nito, quality. May PCX, may mga scooter, gaya ng Aerox, Mio. Lahat po ng mga kursunado nyo, nandito po, ano. May mga scooter sila na magaganda din dyan, gaya nitong Mio S40 na yan, ano. So mamimili na lang po kayo ng anong color na gusto nyo. May Honda Beat, 110cc scooter. So dito, marami kayong pagpipilian. Kung gusto nyo ng installment na repo or second hand, pwede po. Yan, available yung mga units na yan. Pero syempre, kung taga Dagupan City kayo or malapit kayo dito sa bayan na to, pwede kayong pumunta rito. Pero kung malayo kayo, taga Maynila, medyo imposible po yata. So yan po yung ating hatid na feature sa inyo mga idols. Second hand motorcycle na maganda pa at quality pa yung mga itsura niya. Plus, murang-mura din. Cash price po nitong Raider 150 fuel injection, 89,000 pesos. Ba, makinis na makinis po, no? Ganda pa ng itsura. Ito naman, carburetor type, Raider 150. Ang presyo, 79,000 pesos. Down payment lang kayo ng 5K. Meron na kayong ganitong
Raider 150. Yan po mga idols ang ating hatid sa inyo. Talagang ayan, may mga pang business din po rito. Gaya itong mga Honda TMX 125. Meron din silang Yamaha YTX. Meron din silang Supremo na Honda. So dito, meron din silang mga pang trail, no, pang off-road. Honda CRF 150L, no. Ang ganda ng forma niya, no. Or Kawasaki BF 140cc. So yan po ang ating mga features sa inyo. Quality ng mga second hand at repo. At para sa mas marami pang details, tumawag lang po kayo sa cellphone number na yan na naka-flash sa ating video. Yan mga idols ang ating features sa inyo. Sana nagustuhan po ninyo. Boy Salabarria po. Like and follow nyo yung ating FB page. Again, subscribe na kayo sa ating YouTube channel. Pakipindot yan na mumulang subscription button na yan. At ride safe po sa lahat. Shoutout po mga idol sa inyong suporta. Thank you.